5 minutes before 7, you know. So let's untie the tide. Dito pala. Ay, wait. Ayun. First catch. Titinda na. Kikiro. Around 11 po, nagkaroon na ng height. This is Enos Vlog. 15 taon na po sa YouTube. Namingwit sa timbang, sobrang low tide. Let's go fishing. Ang dami na naman bunga. Mamitas tayo. Ayan. Ang dami na akong napitas. Dinaanan natin dito sa gitna ng palayan. Mga kalapati. Ayan, ang dami. Thank you po, Lord. Sa biyaya. Ayan o. Maguha tayo dito. Bago mamangwit. Ito po ay anti-diabetic. Ayan o. Yan. Dito na tayo sa timbang. Isa sa ating fishing spot dyan o. Sa may sabang dyan o. Okay. Samahan nyo ako hanggang maghapon. I'm your Kuya Ino from Enos Vlog. Ito po ang Bicol River. Dito tayo sa bahagi ng Barangay Timbang, Minalabag, Camarines Sur. Low tide pa po masyado. Kaya dito muna tayo sa lilim, sa sabang. Ayan. I'm sure na marami ditong nagbabakasyon din isda. So iset na natin yung ating mga dala-dala. Yeah. Habang hinihintay pa natin yung high tide at magsidatingan ang mga isda, eto muna, breakfast muna tayo. Aking luto ngayong umaga ang ating nakuhang river clams with string beans. Ayan. Mainit pa po. Thank you, Lord, for this blessing from your body through this Christ our Lord. Sarap. Kain muna tayo na aratilis. Harap. Anti-diabetic na po ito. Aratilis or manzanitas ang tawag namin. Parang apple kasi. First catch.
Kikiro. Around 11 po nagkaroon na ng high tide. Kaya ito na. Simula na ng paghuli ng isda natin. High tide ako. Sabang nagtumba. Gusto kong hulihin ng archer fish dito. Ayan po yung river. Ito pala ay sakop na ng badeo ng mga Custodio family dito sa Sitio Nuevo. Anyways,